Welcome back mga kalabaw ko bisya, Davao ni Bay. So karong lods, imutag kandos lods, papugas. So mo ni mga lods akong gimo sa call. Kay sa mga bugasan daw lods. So mo ni akong imo karong mga lods. Ato. Ayo. Mo ni siya mga lods, wa panahuman. Ana. Dosi kabuk mga lods. So, try na itong baligyag. Tagwanan rin ang isa mga lods. Kung mahalan sila, atong ipaubos ang presyo. Pero sa kuan, sa butuan, 150 ni siya. Pero sa ako, 100. Testing na ito, maubos ba? Okay, 100. Padayon na ito. Pero kung mahalan sila, lisod po mo mga lods. Lisod yung kayo. Kung di ni mo ni makuan mga lods, so mahiwi yun. Backjab. Ya, kani siya mga lods dapat maublong yun siya. Di kaswento, di gid siya maporma ingani. So mo man mga lods oh. Mao ni siya primero pa. Okay ra po nga 100 kay baga man po siya kasi niya. Kulorok po, bahalang kulorok nga midsit. So try to niya mga lods. Mahuman na to ning karong adlaw ang order. Para to mga lods. Salamat.